What's up guys? This is Joshrich TV and welcome back to my channel. Guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel. Hit the notification bell below para updated ka sa mga videos na aking i-upload. So yun guys, ngayon nag-unbox na ako dati ng mystery box pero sa Shopee yun. So nag-try po ulit akong mag-unbox. Mag-unbox po ulit ako ngayon pala ng mystery box sa Lazada naman. $9 pala siya guys. Tingnan natin kung magkatugma ba sila dun sa nila, yung price niya, kung worth it ba. Tara na, unbox tayo. Unbox. Taran! Lazada! Excited na ako. Ayan na. Alam ko anong laman. Okay, tingnan natin. Parang may sulat sila. May pasulat si Mayura. May pasulat. Okay, kuha na tayo. Gamepad. Guys, luma na. Hindi pala. Gamepad. Okay na din, kaso local. Ano din naman. Sige. Sunod. Marami kami nito. Marami kami niyan. Meron ako sa bahay nito. Dalawang item na yun. Ay! Ba't meron ka nito? Yun naman ako gumagamit nito. Ay, nako. Hindi ko siya magagamit. Kasi hindi naman ako gumagamit nito. So, standby lang to. Walang gagamit niya. Ano to? Ay! Phone stand para sa cellphone, para hindi ka hawak-hawak, ilagay mo na lang siya. Ano na yun, pang-apat na item guys. Cord, USB cord. Ay, natapon yung plastic ko. USB sa charger. Cord. Wala na.
wala na. Isa na lang to. Ano kaya to? Sakit na ako. Ano to? Malaki. Malaki? Pang 5 items pala to guys, no? Ano to? Nag-iisa na lang yata to. Oh, headphone. Oh, headphone. Headphone master. Headphone. Meron akong ganito eh. So, wala na. Yun lang. So, yun na yun guys, no? Meron ako neto. Meron ako netong headset. Hindi naman siya. Ito yata yung umiilaw guys na headset, na cord. Ewan ko lang ha, ito lang. Ito nga ba yun? Kasi meron na kasing cord ngayon na umiilaw. So yan yun. E-cigarette na hindi ko naman magamit dahil di naman ako naggaganito. Saka ito. Oh. Oo. Holding spoon. So, ito magagamit ko to. So yun na yun guys, no? Meron tayong 6 na nakuhang items sa mystery box ko worth 399. Pero medyo okay naman siya kasi kahit pa paano nabawi ko naman yung 399 ko. Worth it pa rin kahit pa paano. So maraming salamat guys, no? Sige, ulitin ko ulit ha. Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please pindutin ang subscribe button at pati yung notification bell para ma-update ka kung may mga videos akong i-upload. So salamat guys and good luck.